tayo mga pare ko eh. Dadayo tayo ngayon sa may Santa Magdalena sa may Alitigan. So tara, let's go mga pare ko. Biyahe muna tayo mga pare ko, papunta dun sa spot natin sa Alitigan. Pang madaling araw pala yung paumanan natin mga pare ko eh. Mas maganda kasi pag low tide mga pare ko kasi mababaw lang yung sisisiran mo. So ayun, nakarating na nga kami sa spot namin mga pare ko. Bale, sinama ko rin yung jowa ko kasi gusto rin niya mangilaw para meron din silang pang ulam kinabukasan. Ayun, bago pala tayo message, shoutout muna tayo sa mga tropa at pare ko natin dyan. Shoutout sa'yo, Miles Nugalo, watching from Bunot, Carrascal, Surigol del Sur. Yun. At shoutout din sa'yo, MCJ Imperial from Ruan, Miliga-Biga. At shoutout din sa'yo, Jeric Perez from Sabang Bulusan, Sorsogon. Yun. Shoutout din sa'yo, Marlene Perez from Riruan, Miliga-Biga. Yun. At shoutout din sa'yo, Ramon Espilita from Madlawon, Bulusan. Shoutout na rin kay Ronel Paltip from Pangasinan. Shoutout na din sa'yo, Bernadette Hamor from Hong Kong. Yun. At shoutout din sa'yo, Raymond Agagon from San Rafael, Santa Magdalena, Sorsogon. At shoutout na rin sa'yo, Elm, watching from Tansa, Cavite. Yun. At shoutout din sa'yo, Kapana Vlog from Sequajor Spearfishing. So yun, simulan na natin itong panibagong pakikipagsapalaran sa ilalim ng dagat mga pare ko. Kaya salamat sa inyo mga pare ko, God bless. At ito yung una ko nakita, isang malaking butete mga pare ko. Kung hindi lang ito nakakalason, jackpot na sa unang lubog pa lang mga pare ko. At ito susunod na sisid ko mga pare ko. Ito yung nakita ko, isang kanuping. Ayun o, dandahan siya ng langoy, dandahanin natin mampana. Sa pool kang kanuping ka, ayos yung una nating nahuli mga pare ko, isang kanuping. Ayun o, hanap-hanap ulit tayo, baka may mga kasamahan tayo dito sa parte na to. At ito yung sunod na nakita ko mga pare ko, isang ipos-ipos sa silong ng maliit na corals. Ayun o, ganda ng tago, dandahan natin sa pool kang ipos-ipos ka or triple tail. Yan, ayos, sa pangalawang nahuli natin, isang malapad na triple tail. Malinaw yung dagat ngayon mga pare ko eh. At ito, may napansin akong malaking isda sa ilalim mga pare ko eh. Hindi masyado kita kasi sobrang lalim nito mga pare ko eh. At ito, pasalubong sa atin kaya dandahanin natin ang langoy. Tagilid na, sa pulkang langoy ka. Ayun oh, grabe, lakas nito mga pare ko eh. Hindi natin nagitik. Grabe ang lapad nito. Mahigit 1 kilo mga pare ko eh. Jackpot sa pangatlong lubog natin mga pare ko eh. Malaking ilak or danoy ang ating nahuli. Sigurado na yung pang-ulam natin. Pwede rin pang binta ito mga pare ko eh. Kasi mahal nga ang ganitong klaseng isda mga pare ko eh. Ayun o, 250 to 300 ang kilo nito mga pare ko eh. Ayos, jackpot mga pare ko eh. At ito sa sunod na lubog natin mga pare ko eh, may napansin akong isda na sa silong ng malit na bato. At ayan o, isang tapasan mga pare ko eh. Sa pool kang isda ka. Ayos, at magagandang klase yung nahuli natin dito sa bagong spot natin dito sa may Santa Magdalena mga pare ko. At ito may isang pusit na nakalutang. Ayun o, dandahanin natin. Ay, mailap mga pare ko eh. Kaya pahabulin natin yun sa pool natin mga pare ko eh. Sigurado yung pang calamares nito mga pare ko, isang pusit. Yan o, malapad na rin ito. Ayos. At nakakuha pa rin tayo ng pusit dito sa spot na to mga pare ko eh. At ito, may napansin agad akong isda na sa silong. Ayun o, tapasan ulit mga pare ko eh. Dandahanin natin. Sa pulkan tapasan ka. Ayos, at mga simple lang yung mga taguan ng isda dito sa spot na to. At saka mababaw lang yung sisiro dito. At ito, may napansin agad akong isang kamilo. Ayun o, ito yung kapag kinain ng high blood, sigurado gitik. Ayun o, kasi sa sobrang taba nito mga pare ko eh. At eto, may napansin akong isda nasa loob ng butas. Ayun o, labahita or kurisan. Malapad. Ayun, sa pool natin mga pare ko eh. Ayos, at nakakuha pa rin tayo ng kurisan dito. Masarap ito sa pangsabaw mga pare ko eh. At eto, may napansin akong isda nasa ilalim. Daan-daan lang tayo ng sisid mga pare ko eh. At eto, kanuping mga pare ko eh. Ayun o, sa pool kang kanuping ka. Ayos, at nakakuha nga tayo ng katambak or kanuping. At dito may napansin agad akong isda nasa silong ng maliit na corals. Ayun o, isang tapasan. Yun, sa pool natin mga pare ko eh. Ayos, at swerte tayo ngayon. Nakahuli tayo ng mga magagandang klase mga pare ko eh. At ito, sa paghanapan na pool sa ilalim, may napansin agad ako yung barayungon or lipstickan. Ayun o, nakasilong, ganda ng silong mga pare ko eh.
Sa pool kang isda ka. Maganda yung spot dito kasi nasa mababaw lang yung mga isda mga pare ko eh. At eto may napansin agad akong isda. Ayun oh, isang tapasan ulit. Ang ganda ng pwesto, dahan-dahanin natin. Sa pool kang tapasan ka. Ayos at sunod-sunod yung tapasan natin mga pare ko eh. Hanap ulit tayo dito sa ilalim. At eto may kanuping mga pare ko eh, nakadikit lang sa bato. Ayun oh. Sa pool kang kanuping ka. Ayos at nakarami na tayo ng huli mga pare ko eh. At ito na yung huli natin na tutusukin. Isang torigaw or snapper ayun oh, sa pool kang isda ka. Yun, aahon na tayo mga pare ko eh, kasi solve na yung pang ulam at pang benta natin mga pare ko eh. At ito na yung umahon na ako. At ito yung mga kasama ko. Nag-aantay lang sa tabi. Yun, ito na yung huli ko mga pare ko eh, oh. Ayos, solve na sa pang ulam. Meron na din pang benta. Ayun oh. Nakaswerte tayo ngayon. Uuwi na nga kami mga pare ko eh. Kaya sa susunod naman na gabi na pangumana, sana makahuli ulit tayo ng ganito. At ito na yun mga pare ko yo. Nabiyayaan naman tayo ng dagat mga pare ko eh. Kaya salamat sa blessing. Kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga para mayroon tayong pang-ulam palagi. Kaya maraming salamat sa inyo mga pare ko eh, sa patuloy na suporta. At pa-like, share, and follow na lang mga pare ko eh. Peace out.